Okay, so let's do this. So in the box, buksan natin yung box. Sealed siya. Tingnan natin kung ilan ang nakalagay sa isang box. So there are 4 pairs. 4 po yung nakalagay sa isang box. So isang gamitan yung 1 pair. So use this. You have to cut this and this. So ngayon, ang uunahin natin ay using our device. Ito, yung white. So ang gagawin ko, I set the device into 1. Okay, it's 1. Ilagay ko lang siya dito. And then, spread ko lang siya muna. Okay, and then make sure basa po to. So, nilagyan ko lang siya ng water dito. And then, just work it here. Ayan, nagbibip na siya. So, I just work it all the way. Ganun siya. More. Huwag niyong tipirin yung gel kung gusto niyo yung mas maganda ang result. So, kunin din natin dito kasi dito lagi ang ano eh, ayaw nating maiwan yung neck natin na wrinkle, kusot-kusot, or saggy din. Pag may mga double chin kayo, work it out here. Gusto niyo magkaroon ng V-contour, so ganun nyo lang siya. So, ginawa ko to after nung lumis pa. Kanina naglumis pa ako, and then ngayon, gagalbanik ko na siya. So, this is the pre-treatment. Ginagawa ko lang muna for one side. Usually kasi, itong eye natin, nagsasag din siya. So, lift natin siya. Usually around the eyes yung nare-wrinkle. Lalo pag dry skin kayo. So, ako, oily skin. Or combination. Kasi minsan nagda-dry din siya. So, I'm focusing on the one side. So, pag dinig niyo yun, treatment is done. Ang gagawin lang natin is, punasan ko muna siya. Basahin ko lang to. I have here water, kaya ano. And then, okay. Okay na yun, hindi kailangang linis na linis. And then, I'm using the blue. Punasan ko, tanggalin ko lang din yung white kanina. And then, use the blue one. This is the treatment. Set it to number 2. I'm setting it to number 2. And then, just work. Ini-spread ko lang muna. So, see. Focus on here. Open your lymphatic drainage. Iron out your wrinkles on your forehead. And then dito usually, sa laugh lines. Laugh lines. So, yung ginagawa ko lang is tinataas ko lang siyang ganun. You can do this 2 times a week. See? Pag hindi lang ako naka-video, pwede kong ulit-ulitin siya eh. Pero, pinapakita ko lang sa'yo yung ano. Habang nag-i-spa ako, nakita ko si Malin nag-message. Sabi niya, na-try ko na po. Yung ano niya, lumispa niya. Baka ipopost ni mamaya. Tingnan natin.
Hi, Malen. Kala ko naka-live, no? Pero recording to. So, that's it. Nakita nyo na half face lang yung ginawa ko. Naka 5 minutes ako kasi medyo binagalan ko siya. Pero you should see the difference. Ako meron akong nakikita. Kasi kilala ko na yung mukha ko. Ayun. Si Malin nagsisend ng ng video, nakita ko, notification. Check ko siya mamaya. Pakita lang natin sa kanila paano yung paggamit ng device. So, nagbi-beep siya, naririnig nyo na pa isa-isa lang yung beep. Pero pag matapos na mag-beep-beep, yung sunod-sunod na beepings. Ganoon, para walang wrinkles sa neck. Yung problema niyo yung mga deep acne scars, ito pong sagot niyan. Kasi ako din meron. Bumabaw naman na siya. Kaya fino-focus ko dito kasi gusto ko talaga yung lifting effect. Diba? Nagbibig pa siya. It's working good. Diba? Nakaka-glow din siya. O, yun. Dinig yung tunog. Now, tingnan natin. Ito na yung half face ko. Hindi ko lang kung kita nyo yung difference niya. Pero, pag ang dinidimuhan nyo is medyo chubby-chubby siya or saggy skin, makikita nyo. Ako kasi gumagamit na ako medyo matagal na. Kaya, hindi siya masyadong visible yung mga kaproblemahan natin habang tumatanda. So, ganun lang po yung paggamit. So, ito yung laman ng gels natin, ng box natin. And we're on promo. Kaya ko siya laging ginagawa kasi promo siya. Pag bili nyo nito, may 2 box kayong makukuha at wrinkle cream corrector. So, super sulit po. Buy now kasi, limited stocks lang yun. Pag naubos yun, back to regular price po tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Hi, hello everyone. So I'm back and kauwi lang namin sa bahay. So as you can see my stories, I have been on vacation without bringing with me any protection or sunblock and my skin is so bad. So sunod-sunod na yon, mga 5 days na. And now kauwi namin and I have to do this. So this is H-Lock Galvanic Spa harnesses this galvanic currents inside a sleek compact device to visibly rejuvenate the skin exactly where you need as you indulge in a spa-like experience at home at your convenience. So that is a technology of galvanic currents to enhance the delivery of key ingredients for faster, more noticeable results. This is easy to use. Mga 5 minutes pa lang siya. Kaya kahit ginabi ho ako ngayon, our time right now is 12 midnight. Pero I have no excuses para gawin siya.
or else mas madidihado yung skin ko pag hindi ko na siya talaga alagaan right now. And this is a 5-minute skincare spa, so let's do it. I hope you will try because this is a very good this device that will make your skin more vibrant and rejuvenated. Also, it's avoid the sagging of our skin and fast aging of our skin. So message me below if you're interested and you want to know more about this device. Thank you.